friends! Muli na naman kami nagbabalik para sa isa ulit na episode ng JFS Petals and Services. Yes, you heard it right, dahil kung kaninang umaga ay nasa Balongay, Calabanga, Camarines Sur kami, ngayon naman medyo nahagad kami dahil today, we are traveling all the way to Dakulang Tubig, San Fernando, Camarines Sur para surprisahin ang napakaswerteng daddy na magse-celebrate ng kanyang birthday. And syempre, join me again as I radiate fun and surprises. This is your host, Michelle, aka Ate Mitch, ang inyong JFS Sweet Surprise Ambassador. At kahit nga napakainit ngayon at nung pag-alis namin ay maulan, di ba, hindi na natin maintindihan ang panahon. Parang siya, charot lang. So hindi na natin maintindihan ang panahon. Patuloy pa rin tayong magsa-surprise ng mga taong kailangan nating pasayahin. Ano kaya ang magiging reaction ni Daddy at sino kaya ang kanyang napaka-sweet na wifey na yan? Let's get to know it mamaya, pero bago yan, alamin muna natin ang mga packages na talaga ng perfect kay Daddy. Tara! So mga ka-JFS, as you can see, meron tayong makikitang blue ang aming theme kasi kanina ay red, kaya naman ay blue. And syempre meron kami ditong kakanings. Those who wants to order kakanings, wag nyo nang kakaligtaan na i-message si Ate Ning, ang aming surprise assistant. Hello Ate Ning. And syempre ang aming wrappable cake na nandito. Meron rin kaming ibibigay na Greenwich Pizza, itong black label na wine, itong sash, and syempre ang napakagandang cake na ito, customized cake, na talaga namang lahat ng ito ay inihanda ng kanyang napaka-sweet na wifey na nasa Abu Dhabi. Yan ang ating packages of the day. More of these packages and more of our surprises if you continue to support us by liking our social media account. Don't forget us to like on Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. We don't just great, but we also supplement. Kaya ano pang inaantay natin? Pumunta na tayo sa The Cool TV San Fernando Camarines Sur. JFS na yan. Ayan, nandito na kami ngayon papunta sa Dakulang Tubig, San Fernando, Camarines Sur. At talaga naman na napakaganda ng San Fernando dahil syempre magaganda yung mga tanawin dito papunta sa Dakulang Tubig. And syempre isa rin sa progressive na bayan ang San Fernando. Kaya naman shout out dyan sa mga taga San Fernando, ang sariling bayan namin. Lahat mga taga San Fernando. Kaya naman, syempre mga taga San Fernando, i-like nyo po ang aming Facebook page, subscribe to our YouTube channel, and also like this video and share this video. So ayan, abangan po namin ang abangan nyo po ang aming surprise para kay Daddy. At syempre kung sino ang next surprise sa kanya. See you later! JFS, di ba? Nakita nyo naman ang aming dinaanan, oh, di ba? Kaya mag-iingat ako kasi baka mahulog ang cellphone namin. Sayang naman ang may-ari nito, di ba? So, babalik kami mga ka-JFS. Tingnan nyo na lang, dadaanan namin. Ayan mga ka-JFS, di ba? Walain nyo yan. Hello po. Hi po. Maray na hapon po. Ate, Merry Christmas! Okay. Maray na hapon po. Ay, iyo po. Manoy! Bisa po. Bisa po. Uy, pista, di ba? Iyo po. Tanda mo pa po ako. Level na po ko tanda. Uy, ayos eh. Manoy, bisa daw pa po ako. Iyo po. Tigpaig di po ako ni Mama. Si ano daw po?
si Ate Allen, nakasuli po sa iyang kwarta. Kung yung pagpapalit po ko ni Ate Allen, tayo din na lang dapat siya. Si Aki po ako ni, sa daman po ano po. Kay Mara. Ayun po, unyan po, tigpapadigdi po ako. Sa, ako po ako si... Girl mo! Dahil si Aki na karoon. Unyan po si Ate Allen po, nakasubli po dahil ano kay Mama. Tigpapadigdi po ako, tapos ay mo ko po da ako ano. Mate, birthday si Lon. Yeah, Iba po ako isang gatos. Pwede. Ayun po. Ano po to? 5 mil. Bata mga aning panginom. Mga na ibang inom. Di na nagpapainom. Kaya kung nagkakalain, Agi ka ni ano? Ninang niya. Ayun po. Ninang. Ayun po. Ano po yan? Ano po kani, taday ko na po tigpababa si Mama ta. Sabi ko po nga niya again may tubig. Kaulan mo na lang po lugod si Mama yung pag nasa sasakyan. Pwede pa. Uy, yo. Bulang ko na pati sa mula. Makakabayad pa po. Kung dahil po da kayo man ay makakabayad, maglatag na lang po da sa Mama. Bababakal na ako isa sa Sangra ko na lang, araw. Wala na lang po. Ako dun ko na po si Mama, mababa na dyan na. Si Mama handa. Happy birthday to you! Louder! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Lakasan nyo naman! Happy birthday to you! Lakasan nyo pa! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, Manay Elmer, pasensya na po, nahambugan ta ka mo. Hindi. Ayan, medyo na emotional na si Manoy. Dapat pa patigil. Kala mo po talaga nag-utang. Kunwari lang, sa hiling mo kayo sa ipuhali ng mga surprises na yun. Hali po yan sa napakagayon mo. Wow! Napakagayon mo. Ago. May yung iba kundi si Manay Allen. Ayan. So, magtatagalog po ako. Ano po para maintindihan ng mga manonood ng ABS-CBN. Charot! Manay Elmer, dahil po ngayon ay birthday mo at nagagalak po ako ulit na makita kayo for how many long years na hindi ko na po kayo nakita. Dahil po ikaw yung pinaka-pogi sa mata ni Ate Allen. Meron ka pong sash. Ayan. Pang ano, Mr. Universe. Pang Mr. Universe. And syempre Manoy, dahil bonggang-bongga ang bedyoke ninyo ngayong hapon, sabayan niyo po yan ng Greenwich Pizza na 2 box. Palakpakan naman natin si Manoy Elmer. And syempre, hindi lang gulayat kuya dahil papartneran natin yan Manoy Elmer ng Black Label na talaga namang perfect, di ba? Ibaol na yan. Diba? Ibaul na yan. And syempre, Manoy, perfect ito dahil meron ditong kakanings na talaga namang napaka-sweet at napakasarap. At syempre, Manoy, hindi lang isa ang iyong cake, kundi 2 dahil meron kang cake from Rafa Bells at meron kang isang customized cake from JFS. So, wala ba kayong mga kakay dyan? Kahit nabibilat at kahit naiinitan sila, ay maraming supporters si Manay. Kamusta po, Manay? Ilang taon? Garupa. Ilang taon ka na po? 15 na si Manay. Garo nagsusugaman si Manay. Garo nagkaka-30 pa man lang ni Manay. Ay, tinitira. Yung pa walang gardisyo sa ano.
Ano, garo 18. Garo talaga 18. Manoy, sino ang isip pa ang kaibahan mo? Picture na yan. Uy, si Pogi! Lapit ka dito kay Ate Pogi. Sige, isip po ni Ate. Si matwa kong kuya. Hiraan po sa Cavite ngayon. Ano po? Ay, alagap ka dun sa aming camera kasi mapapanood mo ito sa YouTube. Ayan. Anong message mo kay tatay, kay lolo? Ano? Happy birthday. Siyempre, bihira lang nga ni. Maumpang inom. Anong message mo kay tatay? Ano tawag ko sa'yo, lolo? Anong tawag kay lolo? Ay, anong message mo kay lolo? Sabi mo, Lolo. Happy birthday. Happy birthday na lang, Lolo. Happy birthday. Oo, sabi. Don't dictate me. Happy birthday da! Aki po ni Ganda. ni Kuya Jandan, si panganay po. Si ikaduwa po. Bawal. Ayun po, yan po sa Cavite mo. Alas ko sila sa rosot sa bahay. Ay, ikaw ang kaibanan ni Lolo Digdi. O, dadaraw mo na yan. Jeng, kung ano na si Lolo mo. Ngayon po, Iba na sir, si Lolo mo dyan. dahil, ayan, nagtatagalog tayo. Ano po, sir, meron ka po bang naisabihin? Nanay Elmer? Sa iyong asawa? Sa ay magkulang sa mag-ingat mo para yung mga marikalimutan niya ulit sa solo dumaan. Ilang taon na po si Ate Allen saan? Nagkwento siya mo niya dapat 2 taon lang siya, nag-inya siya na Kapirang taon niya na po. tulo na siya. At 2 taon mo lang baga ang nag-inya siya. Kasi po si ano, Kasi niya, kontrata niya, nag-inya siya. kasi po si Manay Allen, si Ate Allen, nag-chat po siya sa surprise mo ngayon si Manay mo. Garo mo lang ako. Surprise mo ngayon si Manay mo. Sabi ko, sige po, mayo pong problema. Sa birthday mo po da. Saka pa ang kaibahan mo, inidang makulit na chikiting na ini. Sumayon ka, hindi siya tala sa umasak po. Ayan. Ngayon, Kung man na balik girara. nabalik man gararay mo sa'yo. So, ayan. So, ngayon, meron ka bang, ano, may ano ka po, digitugang na kaiba? Inom. Apo doon ta po si, ano, si tugang ni Ate Allen. Ayun yung uto si Ate Ana. Apo doon ta po si tugang ni Ate Allen, nakasabot ta sa surprise. Isisay po. Pati po ikaw, ma'am. Ibanan mo na po kami, digdi. Tangarig madalang tani sa, ano, rapid tulpo. Charot na. Yan doon ang sunoda niya. Tugan niya. Lapit ka po dito. Ay, mainitan po dyan. Bako man kayo. Sorry mga. Hindi po. Ibanan mo na po kami, digdi, ate. Ito si ate. Talagang kilala ko to si ate. Kapatid to ni Ate Allen. And syempre siya po si so din sa kasabwat niyo po sa surprise. Actually po wala kaming maisip na prank. Sabi ko garabistado ako ni Manoy. Ano daw ang maipa-prank ko kay Manoy? So ayun Manoy. Dahil birthday mo po ngayon, ano po ang masasabi mo? Happy, syempre. And syempre mga ka-JFS, dahil happy si Manoy, ate, meron ko po bang naisabihin? Ano, happy birthday. Saka, salamat sa pag-aatama sa mga makuapo mo. Tapos, sa dyan sa ko, dyan. Salamat sa pagkukwento po. Pagkukanti po. Pag may pasalad kami, pero may kang nagkukanti po. Kay Ate Allen po. Kay ate, ano, ate, ayun na, na-surprise na siya. Maugmaman si Manel. Maugmaan po si Manoy. Dawa lang to ang luha niya. Pipigilan niyang magturo. Baka magbaha na. Baka magbaha. Bay ko na ano ba nga sa amin. Summer na summer Nagtuyo na. na. Ayan. So mga ka-JFS, kahit napakainit dahil nga talagang hot na hot ang hapon natin ngayon, hindi pa tapos ang ating sorpresa para kay Kuya Elmer dahil sa aming pagbabalik, kakantahan natin si Manny Elmer ng isang napakabogang happy birthday at ibublow niya ang kanyang cake. Kaya naman, magbabalik kami sa ilang saglit lamang. Parang siya may birthday. And ayan mga ka-JFS, nandito pa rin tayo sa Dakulang Tubig San Fernando Camarines Resort para syempre handugan ng napakabonggang happy birthday song ang ating celebrant ngayong hapon. Kaya naman, sabay niyo kami mga babies at mga mamis sa pagganta ng isang napakalakas na happy birthday. Sa bilang na 3, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Louder! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Manoy. Make a wish po and then blow your candle. Ayan. Ayan na siyang wish. Ayan. Adam na Manoy. ito kasi. Araw na to ka to. Actually po, sabi ni Ate Allen, sabi ko, ate, mahagad po kami message for Kuya Elmer. Sabi niya po, araw niya na ngayon yan, busy ngayon ako sa trabaho, basta nga, padyaba ko siya. Ames! Ames! Kaya nga yan. Ngayon, hindi pa tayo tapos dahil Manoy, hindi lang yan ang sorpresa namin sa inyo dahil pag binunot mo ang cake na to ay meron kang tumataginting na 2,000 pesos. Kaya naman Manoy, sa bilang na 3, bunutin mo na po siya. Hinay-hinay lang po. Hindi po ito yan. Hindi po ito. Ito po. Ayan. 1, 2, 3, go. Slowly. Slowly but surely. Happy birthday. Ayan! Sige pa po, sige pa po. Ayan, dalawang kamay po, kuya. Ayun! More! Sige po, bunutin mo pa. Bunutin mo pa ng bonggang-bongga. More! Sige, sabihin mo more. More! Ayan o, diba? Ang dami-dami naman. Diba? Violet na tayo. Violet. Ayan. Ayan, bunutin mo pa po. Okay? Yan! So, yun ang ating surprise sa ating napakagwapo naman na ating birthday celebrant. Ngayon, Manny Elmer, meron ka po bang wish kanina pag-blow mo? Ano po si wish mo pa sa baba? Magkalay ma. Ovin pa ma. Meron ka na po 40. 50 ka na po. Meron ka po bang message sa mga anak mo? Hoy! Masayos sa mga anak. Ay, tagaw! Aba, masanik. Aray mo siya. Wow, happy birthday! Masagring na. So yan. Sa mga aki mo po, ay may gusto ka pong sabihin sa inyo? Sa mga mapaapo mo. Hindi mo alam ng magpapon. O yan. Magpapon ay tulong eh. Agaw! Ikidon sa raw. Ay! Asa dito. Ay! So ayan Manoy, yan ang ating surprise ngayong hapon. Maraming mga pasabog dahil alam ko na bongga ang birthday celebration ng ating surprise celebrant ngayong araw. At syempre maraming salamat sa aming surprise sender, ang aming ate, si Ate Allen. Thank you so much po Ate Allen. Sana napasaya po namin si Kuya. Kuya, napasaya ka po ba namin? Manoy, thumbs up naman dyan Manoy sa camera. O thumbs up. Sobra ang Wow! Diba? Manoy, yan, thank you so much po. Maugang Manoy, sa bilang na 3 magbababay po tayo sa camera.